First question, Clyde of Milo. Magandang hapon, Vice President. Yung katanungan ko po regarding po sa activity ngayon. Ito po part ng regular program ng OVP. Yes, oo. Ang Office of the Vice President, meron kaming medical and burial assistance. So yung naibigay natin ngayon, yun yung mga nag-request ng burial assistance. And then meron din kaming Magnegosyo Taday. Ito yung entrepreneurship program ng Office of the Vice President. So meron tayong ceremonial turnover ngayong hapon yun. Check nila to follow doon sa ating beneficiary cooperative. Okay, next question, Ms. Madeline, 93.7. Ms. Madeline. I have a question, VP. Yes, ma'am. Update lang po sa itong typhoon relief efforts po for OBP na update ng VP. Yes, ma'am. Ang ating Office of the Vice President, meron tayong na-institutionalized na Disaster Operations Center, no? So, ongoing ang kanilang coordination with Isabela Satellite Office, with Pangasinan Satellite Office, with Bicol Satellite Office, kasi ito yung areas na affected ng bagyong Christine, Pepito, and Marcy. Yung tatlong bagyo. So, habang ginagawa nila yung mga activities namin ngayon for the 89th OVP anniversary, sabay din ginagawa yung mga relief operations ng mga identified na affected individuals ng pagbaha and landslide dito sa mga areas na ito. BP ma'am, unsay reaksyon nimo ma'am nga matag interview BP ug hisgutan sa Quadcom ang mga Duterte family daghay mga bagyo mosulod. Pero if ever kung di ka hisgutan, why bagyo nga mosulod sa atong nasod? Unsay imong reaksyon na BP? Dili gyud nako na siya matubag, no, kay dili ta maka-predict sa weather, pero anto dito na lang, sir. Okay. Anto dito na lang, sir. Next Okay. question, Sir Louis Oranda, Jimmy Sting. Yes, VP Inday, magandang hapon po. Sanday panpalo kung katalungan dito. Sabi sa House leadership yung sworn of affidavits mo raw, is it enough or insufficient para sabi ng mga mambabatas? Well, sabi nila, insufficient daw and hindi nila tanggapin. So, hindi na rin ako nagsabit. Hindi na rin ako nag-aksayang gumawa pa ng affidavit. So, padayon lang sila sa ilahang debate. O padayon lang po ng bagyo sa ang bagyo sa pag-agi din sa atua. Wala po lang, VP Inday, aatin po ba kayo sa next hearing? Well, it remains to be seen, sir, no? Sa pagkakaroon, case-to-case basis kung depende kung kinsay dunay madawat na invitation, depende po sa desisyon sa tao. Wala ko nagapugos sa mga OBP personnel nga mo attend, wala po ko nagsulti sa ilaha nga ayaw attend. Ang ako agyong perming ginasulti sa ilaha, kinahanglan magdesisyon mo, kinahanglan pahibalun mi sa inyong desisyon para kibalun mi kung unsa ang amo ang matabang para sa inyong Okay, next question, Sir Alex Pieri. Comment po ma'am sa yung sinabi ni Congressman Congo na the Office of the Vice President should be blamed, no, kung mawalan mo ng 200 jobs ang OVP satellite offices. As I said, sir, no, dili na kong matubag sa ilaha, kaning mga nagapangalan sa ilahang kaugalingon o young goons din sa ato ang House of Representatives. Next question, Marlo. Klaro ba to? Goons. Marlon Tibukan. Ma'am, reaction mo lang ma'am sa ongoing na investigation regarding sa drug on war at saka extrajudicial killing. Yes.
So, pareho po sa investigation nila sa Office of the Vice President, kung kinsa man tong mga ginapatawag, ginaingnan nako sila nga ilahan ng desisyon, personal na desisyon dapat sa tao kung mo attend siya o dili, o pahibalon ko or pahibalon mi para kibalon mi kung unsa mo ang matabang sa tao nga mo attend or sa tao nga dili mo attend. Ma'am, there's a phone-in question from the OVP media in Manila. Reaction on the supposed 1 million bounty placed by the HR committee on the para po sa pagkakakita kay at sa alleged CIF signatory Mary Grace Piatos. I have no comment on that, no, because I've not seen the acknowledgement receipt na kanila nga sinasabi, because basically lahat ng mga documents hindi siya dumadaan sa akin, dumidiretso siya sa SDO and sinasubmit siya sa ICFAO, yung office ng COA na gumagawa ng audit ng confidential funds. So hindi ako makakomment, lalong-lalo na hindi namin alam kung paano pinroseso ang pagbigay ng copies ng ARs or ng submissions namin sa COA to the House of Representatives, and sino ang nag-handle noong mga documents. Isa pang follow-up nila, Deputy Speaker David Suarez claimed that OVP is hiding Ms. Gina Acosta in Caraga. That's why there's an ongoing event here in Butuan. Well, alam naman ng lahat na it's the 89th anniversary of the Office of the Vice President, and hindi lang Caraga ang merong activities in relation to the anniversary, no. In fact, sa susunod na araw nasa Bukidnon kami for Southern Mindanao, Central Mindanao, and then nasa Lanao del Sur kami for Western Mindanao, and then for BARM, and then nasa Isabela City kami for Western Mindanao, and then meron din kami sa Cebu, meron din kami sa Leyte, meron din kami sa Ifugao. All these were planned and prepared last year when we proposed our budget in relation to our Thanksgiving activities, in relation to our anniversary. November 15 yung anniversary, pero before and after November 15, madaming activities ang Office of the Vice President. Next question, Sir Fred, this is Connect 25. Vice, latest survey po ng SW, nag-tied kayo ni Senator Torpo at yung iba is kulilan talaga. May posibilidad ba na sa presidential election magtandem ang Senator Torpo? Any reaction po dito? Sa pagkakaroon, sir, wala pa manggugoy. Sa ngayon, hindi ko pa iniisip yung 2028 election. Dahil napakaraming nangyayari araw-araw, hindi natin alam kung anong mangyayari bukas, at hindi ko alam kung tatakbo ba ako sa 2028. Pero sa lahat ng mga nagtatanong simula noon hanggang ngayon, sinasabi ko sa kanila, I think for a presidential candidate, the perfect time to decide would be December of 2026, the year before filing ng candidacy, assuming automated siya, filing of candidacy sa 2027. Yun siguro yung perfect time para sa mga kandidato na mag-decide kung tatakbo sila. Next question, Sir Glenn. Sige, VP, anong mangyayari sa 200 na mga personnel if ever matuloy na mawalan sila ng trabaho? Actually, sir, estimate lang man to nako, no. Wala gyud ko kibalo exactly kung pila gyud ang mawalaan og trabaho. But definitely kung dunay budget cut and ma-appeal tong portion dito nga naka-charge ang mga sweldo sa mga tao, dunay mga mawalaan og trabaho. Ma'am, there's a follow-up from the OVP media. Comment reaction of the Philippine government's prison exchange agreement with Indonesia to secure the repatriation of Mary Jane Veloso. I cannot comment on that. I think the best person to comment on that would be the Department of Foreign Affairs. Likely sila yung gumawa ng negotiations and they know the details of the negotiations. I do not have personal knowledge of the details of the negotiation. Sir Lando, Radyo Servicio. Yes, BP, sayang kayo nasugdan sa imong
Papa nga si Tatay Digong katong project nato Mindanao Railway mo na to'y paglaom sa taga Mindanao nga muuswag ang Gulambong Mindanao pero gipahunong karon sa kasamtang administrasyon. Kung sa inyo po. Well, yes, sir, maupod na ang kuano. Yan din ang kinakasama ng loob ko dahil I ran